Hello mga ka-rider, welcome po sa Jojo Abellano YouTube channel. Isa na naman pong kaalaman ang ibabahagi ko sa inyo, ang isa sa pasaway na bahagi ng motor natin o parts, itong pedal. Mapansin po natin sobrang alog niya. So nakaisip po ako ng solusyon dyan para ma-lessen yung pag-alog-alog. Samahan niyo po sa aking video para sabay-sabay tayong matuto at sabay-sabay tayong maging wise. So una, tatanggalin lang natin itong clip na to, yung pinakalock niya. Kuha lang kayo ng screwdriver, then sungkitin po natin. Yan. Medyo matigas nga lang pero carry na yan, kayang-kaya yan. Palalayan po ninyo kasi baka mamaya tumalsik. Mahirap maghanap nitong clip na to. Ito. So hugutin po natin. So pag nahugot na natin, linisin nyo ng konti. Tapos kumakain ito yung aluminum. Ngayon isasapin natin siya rito. So gumupit lang po ng aluminum, isukat nyo rito. Ito yung kapal nito. So yan ang magiging sukatan ninyo. Ayan. Kung wala kayong makuha ng ganitong klaseng aluminum, pwede kayong gumamit ng soft drinks in can or yung beer in can. Aluminum din po yun para mas maganda. Huwag kayong gumamit ng lata kasi kakalawangin po at mahirap isuksok. Unlike itong aluminum, flexible siya, madali siyang ipasok kumbaga. So sukatin po ninyo yung circumference niyan. Okay, nasukat nyo na, putulin. Pag naputol nyo na, kunin nyo yung ito, tapos isukat nyo rito. So mahaba pa siya. Putulan ulit natin. Yan. So pasok nyo rito. So kayang question, hindi siya perfect circle, so mahirap siyang ikasa doon. Kulang po kayo ng bakal o itong T-wrench, pasok yung ganyan, tapos ikutin nyo. Kusa pong bibilog yan. So ayan, kita nyo, nakiayo na siya ron sa bilog ng pedal natin. So ayan, tapos bunutin nyo ulit, tanggalin nyo yung aluminum. Tapos lagyan nyo ng grasa para dumulas yung pedal natin. Lagyan nyo rin ng grasa. Yan, padulas.
ikasan nyo to rito. Itong ginapit nyo na aluminum, ikasan nyo dyan. Saka nyo ipasok to. So yan, para siyang nakasapin. Tiyagaan nyo lang po yung pagpasok kasi medyo ano talaga, siyempre masikip eh. Galaw-galawin nyo para mag-fit. Galawin lang po natin to para lumuwag siya. Kasi pag hindi nyo ginanyan yan na stock up, so yan, so makapasok na. Shake nyo ng bahagya para lumapat yung sapin, para hindi siya stock up. Ayan, nakita po natin. So swabe na. Langgo. Ako na mga nagbablog ka. Okay. Ito magawa eh. Yan, gawa mo. Bigyan mo lang ano, sa lalim yung mesa mo. Tapos gumupit pa kayo ng isa pang aluminum para dito naman sa kabila. Di baling medyo numipis, wag lang sobrang kapal para hindi kayo mahirapan magpasok. Pasok to rito. So tiyagaan nyo lang po ang pagpasok kasi medyo makunat talaga, makunat ipasok. So finally naipasok na rin natin yung isang aluminum. So kabit natin yung lock. Teka, saan ko nalagay yung lock? Yun. Kala ko na wala pa. So pasok natin yung lock. Kuha kayo ng pliers, tapos i-clip ninyo. Ayan. So tingnan nyo po, hindi na siya gaya kanina na maalog. So swabe na siya. Again, i-shake po ninyo pag kinabit nyo yung aluminum para umayon dun sa korte nung pabilog ng ano ng pedal natin. Huwag nyo po kalimutang grasahan para hindi mag-stock up o hindi maganid. Kabit natin to.
Kapitan po natin maigi para hindi kumalas. Ayan. So wala na siyang alog-alog. Meron man pero kaprasong kapraso. Ito natin to. Okay. So, nalesen natin yung pagkalog ng pedal natin. Mas okay na siyang i-apak-apakan. Hindi na siya ganun kakalog. Tapos, paminsan-minsan, sprayan nyo ng WD-40 para malubricate siya. So, okay na. So again, kumuha po kayo ng aluminum na plain sheet o takip ng ayan, takip ng oil, o kung wala kayong ganito, bumili kayo ng soft drinks in can or beer in can. Carry yun. Pwede yun. Once again, maraming salamat po sa panonood ng video ko. Click like and subscribe. And God bless.